zero. Ano na yan? Start na pala? Tulin pala. Ayun na sila oh. Second laps ng Naikot na. Second round. po. Second round na nangunguna. Go for gold po. Yung nangunguna. 2-0. Ayun. Nagpasigsagan. Si Garay. Garay ba yan? Hindi. Wala si Garay oh. Ayaw doon, talit na. Ayun, papaikot na sila. Papuntang finish line. Pinapatay ng GoPro Gold eh. Kasi kasama nila nasa harap. Ayan, so paparating na naman sila guys. Ayan ang ating peloton. Kanina nangunguna yung Lucero Brothers. Ayan, breakaway pa rin yung dalawang magkapatid guys, Lucero. Ayan. Lucero Brothers po. Ayan. Nakakalamang sila ng halos 50 meters. Ayan, ito yung ating peloton. Ayan. Go for gold pa rin, go for gold. Ayan guys, so ang dami nila. Ayan, kakanan na sila papuntang finish line. Ayan guys, so nakaikot na naman yung ating peloton. Ayan, so may mga nahuli dito sa bandang likod. Ano, mahabol itong Team Dandex. Ayan, Team Dandex nandito, dalawa. Ayan, LCC. Ayan guys, so pang third laps na po yan. Abang pa tayo ng isa. Ayan guys, mga nahuli pa na humahabol sa ating third laps. Ayan, so may 2 laps pa. Malapit ng finish line. Ayan, may 2 laps pa po na natitira sa ating criterium. Pagdaan ito. Ayan guys, pinaka-huling participants natin. Laban lang doon, tiwala na, kaya mo yan. Huwag kang mawala ng pag-asa. Wala yung nasarap o, gabon. Yun, nakabuhon. Ayan guys, so nagkakahabulan na para sa ating 4th laps. Ayan, pagka-ikot nila, last lap na guys, 4th laps na to. Ayan, hinahabol na yung ano, hinahabol na yung magkapatid. Nakadikitan na nga yata guys yung dalawang magkapatid. Ayan natin Garay, nasa harapan. Ayun na. Patikit na nila yung... Ayun na. Naabutan na nila yung dalawang breakaway kanina na magkapatid. Ayan, go for gold pa rin ang nagdadala sa ating peloton. Go for gold pa rin. Ayan na, so papaikot nila para sa ating final laps. Makunat. Ayan na. Makunat. Ayan, mga naghahabol. Hello. Hindi kita masyado ah. Ang dami, kompleto ang ating peloton.
Excellent. Ang ganda ng nangyari kay Mati yan. Yan guys. Yan o, shout out kay Marlo. Yan. Good luck sa laro mo mamaya. Idol. Rider number 61 at rider number 120, please proceed at this area. So now nagtumawid sa Grabe, hinabol yung dalawang breakaway. Siya po ay si Ian Ahuko. Ian. Siya po ay Gahuko. nagmula sa excellent Ng Team Excellent.